Hi guys, this is Roberta again. Welcome back to my channel. Third day na akong home quarantine guys. Ano akong trabaho diri sa balay. Very busy in town si iya. Nabadami, limpyo, Ginoo. Ay. Ano lang. Oh my God. Ikatulong adlaw. Kapag ko one half sa akong trabaho guys. Laba. Limpios bangira. Mga allowance katre wa pa. Mga cabbage wa pa. Mga plato sa iuna nga po kayo. Laba gahapon. Continuous karon sa himulan. Ini akong buhat rong quarantine. Nindot ko ni home quarantine guys kay hotas sa akong trabaho. Ko kauban diri. Ay. Namalabal sa tanay kinamot. Gahapon nagwasin ko karon kinamot. Himulan mga lagom kayong mga trapo. Sunod ng kadirong ipang-agit-it. May na lang, home quarantine ra, 2 days sa Manila. The rest, dire na sa balay. Ay, naghanap kong mahimo. Kaya magpaaral ko sa Manila na quarantine for the whole duration sa quarantine. Ito'y nahimo. Budget po tubig guys. Tubig nga kung nilaba ako pag hugas sa mong kadero nga gipang ko ana pangagit-it ano ko magintay kong hugas only me ilang karon kanin tubiga di sana ko niti waswas kanin tubiga ako sa ning ihugas akong kadero isa budget sa tubig talas kay tubig akong trabaho. Sudyo kaayo yung tao ng panimalay nga matang inahan diha. Sinaluwara sa nabilin, isa trabaho. Wala yung mga limpyo. Kasulod, gawas. Mga butang, abog. Ang butang na wala yun. Hindi gamit ang kaliro. Ito siguro ng pista. Pista nila si Bawi. Gamit ang kaliro. Wala tarungaog. Wala tarungaog. Hugas. Waswasan pa na. Waswasan pa. Isa. Oh, Ginoo. Sana naman ang
diha. Kuyo kayo mo banyo, mga higala kay all around. May pamukhasan sa gawas, iginog. Iginog, kuan. Ang banyo sa border. Iginog banyo sa border. Yan ang kikian kay. Grabe. Nagpaan na lang nila, pakabangan, yan. Hinayan to ni. Lawang bro, yung ko nakapahuay ba? Yung ko nakahiga-higa. Tapoy na pero huwag tahon. Banta lang ka. Akong first day. Hindi ako ma-upload ulit akong first day of time. Mahapon ako naka-vlog. Naka-vlog ako. Pagpag-vlog ako. Kaayo. Pait ang kinabuhi. Salamat yung tangos Ginoo mga higala. Ayaw kaya akong biyahe. Pag-isabit akong pagbiyahe. Pero ano yung Ginoo? Akong mga papel, wala yung problema. Kailangan magbiyahe kumplito. Hindi ba pa taon, One Health Pass. Ngayon, vaccination certificate or vaccine card. Ayun, negative RT-PCR test. Anong mga hotel booking. Ikot ka patakyo ito sa Boko Hotel. Dito, naluoy gusto ko ang mga higala.